Aso! Mabuhay, lungsod ng Tarlac. Ano yan? Maraming salamat po. Oh. Ayun na yung tulay. Yung tulay. Ito na. Concepcion, Tarlac. Ito na yung Concepcion, Tarlac. Ayan o. Concepcion, bayan ko, love ko to. Troll, bayan mo yan eh, kaya love mo. Ayun, may mga kantin din. Gandang magbabilis dito. Malinis ang kalsada, makinis. O vertical mo lang yung mga truck. Overtake din. Oh. Wow. Lupit. Asos. Pag sa Jollibee hindi ako bubusog. Load limit. Oh, saan na kaya to? Rakraka na naman. 80 na naman ang takbo. Ano ba lugar na to? Hindi ko mukhang kung anong lugar to ah. Pero Tarlac na to. Malamang Water Dolorosa. Tarlac pa rin. Malapit na to sa 80 oh. Oh. Yun, lungsod ng Tarlac pa lang to. Kapas ngayon, Tarlac na. Mabuhay, lungsod ng Tarlac. Kung mayroong mang inasal, saan yun? Ah, dun sa kuwan yan.
Banawi sa Tarlac. Meron palang Banawi sa Tarlac dito. Mang inasal kaya dun? Ang problema, hindi ko alam ang parkingan dun. Tarlac City, malayo pa to, 1 hour po. SM Tarlac ayun, tago. Ito wala naman dito mga, diretso tayo. Marami nakabukod, McDo saka Jollibee. Bagal ng kotse. Ano to eh, kailang humataw dito eh. Dati lubak-lubak to eh. Ito yung ginagawa eh, yung ginawa. Tarlac pa rin tayo. Ang bihira. Pero malapit na. Bakit? Maraming salamat po. Ano yan? Maraming salamat po. Tarlac pa rin to eh. Hindi na ako nagpagas dati eh. Yun, malapit na nga. Parang ano to eh, Herona. Yung nagkakamali. So, pag mali ako, hindi Herona. Mahataw na siya oh. Paniki Tarlac. Ganda ng kalsada dito sa Paniki. Kanina Herona, ngayon Paniki. Ayan o. Ayan, Paniki naman yan. Katabi lang. Herona at Paniki. Ito na yung arko ng Paniki oh. Yung malaking
paniki nahuli. Ayan, tingnan natin. Uy, amoy bukid na. Amoy bukid. Ano, wala ata yung paniki, nakawala. Ay hindi, ayun oh. Nakatali. Ayun oh. Oh. Kala ko nakawala eh. Ganda ng daan oh. Spalto. Kayang humataw. Talagang 80 takbo ah. Walang kagalaw-galaw. Emang inasal ba dyan? Tingin nga natin. Ah, meron. Kaso, saan ba entrance niyan? Ay, doon pwede. Right onto Cabernet Street, then turn left onto MacArthur Highway. Okay. Diretso na tayo, nagmang inasal lang tayo. Diretso na tayo. Uy, sarap ng mang inasal. Grabe. Dito tayo sa Paniki, sa Walter Mart Paniki. Isang oras na lang to. Walter Mart Paniki. Kumain ako sa mga inasal, nabusog ako. Ganda ng kwan dito, kalsada Pangasinan. Talagang pwede ka humataw. May naka-uslim pulis oh. Ganda ng daanan. Yung mga kwan stop. Rat-rat na naman. Parang pala tayo gasolina. Dito sa banda rito. Sa may ko na lang
1/4 pa to eh. Tumatakbo na tayo ng 138 kilometers. ...20 kilometers na lang. Okay, nagkarga na tayo ng 170. Moncada. Hataw na naman tayo. Hay. 80 na naman yung takbo. Ganda. Sarap mag-rides. Yung gagawin ko para hindi yumuyo ko. Eto na, San Manuel na pala to. Yung arko ng San Manuel. Ito na. Welcome San Manuel. Lapit na. Ayun o. Welcome to San Manuel. San Manuel Tarlac. Lapit na tayo. Dulo na yun eh. Doon pa pala ililikuan. Pero ito, nakita, gandang daan na to. Saan kaya to? Ayaw kong puntahan na kung malayo eh. Barangay Lanat. Ay! Makatalon yung tiyan ko ah. Oh, dosi lang yun oh. Dosi lang malakas. Gawa talaga. Mahato talaga. Oy, lalagpas na tayo. Ito na yun. Ito na yun eh. Ito na yung papasok ng baryo. Irigasyon to. Sa kanan natin bukid, kaliwa irigasyon. Puro basura. Hala, ito na nagtapon ng basura. Ano ba yan? Kaya tanghali walang tao dun. Kaya lang tulog mga tao dun tanghali eh. Ito 1 kilometro kalahati ito.
Tanim nila mais. Mais, oh, lalaki na ng iba, oh. Ulak-laki na, oh. Haba ng irigasyon dito, oh. Mais. Opya. Yay! Tigas. Ito na, papunta na ako ng baryo. Sa baryo na. Wala naman tao. Oh, ba may mga mamahaling sasakyan din dito, ah. May mga mamahaling sasakyan din. Basta baryo. Nandito mga naka homes. Dito mag-aaral si Pia pag nagkataon. Hanep. Ayun. Paliko. Yun ako din nila dati. Tahimik talaga itong baryo na to. Tahimik ang baryo na to. Pero maganda mga motor. Ang motor ko lang ang pangit. Ito mga kompe, oh. Click. Honda Click. Ito na, malapit na. Nagpas na lang to. Ito yung pagtatayo ng bahay, oh. Suga pang baka, oh. Ang dumi pa nga. O, dumi pa nga. May baka pa. Grabe nga hawanan dito. Okay mga bossing, andito na tayo sa pagtatayuan ng bahay. Ito na titirahan namin yun. Okay, ang ganito na lamang ang aking video mga boss. Salamat sa panonood at bye bye, God bless sa inyo, ride safe, babu.